guys, welcome back to Charlie's Live Show. And then for today's vlog, dami game. It's a challenge for every one of us. So, tawag tagsa-tagsa ang mo join sa challenge. First, si Ate Linda! Ate Linds! Hello! So, another Chichi! Yay! Chichi! Okay. Sunod si Paring Roland! Sunod si Inday Kulot! Pamilya mo din eh? Sunod si Amy! Wave! Ano ba, friend? I love you, Sunod si Lisa! So, again, as I've mentioned, Happy birthday to you, Ate Len! Linda's birthday. So, karon mag-blow siya sa iyang cake. Yay! And for that, we will sing a birthday song. Go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, friends? How old are you? Siyempre naman, ganun. Before ka mo blow the lens, Oh, you wish! say vlogger no? Okay, talaga ako. Wish. Sana. Then blow! Blow! Yay! Happy birthday! Thank you, Tess, sa pag-invite. Kaya nagkatapok ta. So, ayun ko nga challenge. So, this time, we will do the Bawal Tumawa Challenge, but with a twist. Okay? Yeah. So, ang mechanics ani is, mutan-out ta sa camera, seryoso ko no, hi, Yeah. without smiling. So, since it is Bawal Tumawa Challenge, bawal yun mo katawa, di ba? Right? Yes. Ay! So, mo-start na ta, okay? Ready na ba? Ready! Ikaw, me! Not ready! Parang so good! Okay, so, ready? Tanaw na, seryoso na, wala yung tingog. Okay. Sige. Okay. 4, 3, 2, 1, serious! Ay, kayo na di katawa. Asa guling, be? Okay. Okay, sa'yo mo pahe. Sino pa yung baga, no? Dapat na siya baga, ha? Oo. Tawa naman ko. Siya, manoy ko laruan. Okay? Tawa sa me, awa. I'm always happy. Oh, gwapo ni hapon siya, no? Gwapo ka, ego, marag sa kukuwang. So, next. Ready? Yes. Ready? Yes! Ready, ha? Okay. Face sa gigotong! Che! Buang mo ka diya ang ano, kung yung tanawon diya nga. Muna-muna. Okay. Ready? Ready! Ikaw ba namin? Okay, ready? Yes! Face sa nakuratan! Oh, sige, labay sa. Saan ka nga? Face sa nasuko! Kulay. Ano na ba?
Yawa ako. Hindi ko mabutan. Ato ka tanda kami. Ikaw na na. Face Di ko tong. Tanaw to ikaw. Tanaw ato mo. Panahon na. Okay, una. Ready? Asa ko kayo uban? Face Now mo eh. Yun sa ako eh. Uy. Face nagbugot. Tanaw to yan ko ba? Tanaw mo ko tanto. Balik. Face nagbugot. Ibi. Sulo! Hindi mo ka matingog nga. Sayop na. Di ka mo tingog, tanaw ka ato. Ay, ay, ko! Kung ang butangan mo ba ni? Ikatawa, magka! Ay, mana na. Face Sa face nga, guwapa? Baka na, papa. Hello, wow! Yes? Kagwapa ba? Ikaw yung nakatawa, Pinatawa na ikaw. Sila ka mo react. Ay! Okay naman ikaw, mag-ilayhok. Ikaw Ay, di na, pwede na. Ikaw, ilayhok mo, God. Balik. Sige. Uy, mo ilayhok. Ilayhok. I-vlog yun ako nung. Ayaw pa mamakak. Si Ate Linda mo. Ano naman, makak. Uy, maraka ka mamunga mo na yung naong. Ako na yung naong. Okay, kani. Ang ngayon mo. Face na nasuko. Naghaw? Murong. No, basta mo nilok. Pero minti na suko na nung nga. Mura iro na ipit. Ibi. Klaro na. Ebidensya. Mura iro nga na Asim, look. Asim. igutong. Kainan, look. Mura iro igutong na. Okay. Okay. May, di maglihok-lihok ha. Ay, di ba warning? Warning. Ako, di ba, Chas? Kating bakit? May lag Ikaw yun, sa face pa kung saan. Okay. Ayaw na kayo, mulaban maka. Okay, kung sa'yo face Lagwas, magubok ko lang yun. Okay, kung sa'yo face Ayaw na, uy. Ha? Uy, mulihok ka ito na oras tumi. Dahil ikaw, ako di ba, pahilas. Uy, lipstick niya. Palistik ka sa coffee. Lipstick. Okay. Lagwas, magubok ko lang yun. Pahilas. Ano lipstick ka? Face sa... Nagbukot. Ah, mura nung box. Basta mo lang yun. Pahilas, ano ko. May, isa sa papi yun. Mura nung box. Me, ito papi yun. Ano sabi yun? Me. Suko dulu ah. Yeah. Okay. Okay. Ako na may yung batayan ba? Ako ato ka tanaw ni Uy. Ato ka tanaw. O, tuloy. Basta mo kang si Ime. Tangan ha. Warning. Penalty, Ime. Ano ay kanwa? Ako na may yung batayan ko. Okay, face sa bahog lubot. Face ko sa bawang labot.
magkamulihok mo yun. Hindi Ano na sama? ka malihok mo. Ito eh, panihog na ako, nana naman ko. Hindi ka tihapon to. Face ah. Nabuha! Hindi ko katawa. Hoy! Imi! Ikaw kami, oy! Ikaw kami, oy! Asa mo uling, oy? Ah. Okay rin. Ah. Sige, otro pa. Okay naman. Wala ka na sa mami. Okay na masakit na. Di May na. naman yung muman. Marmarkuha. Sa may masakitan mo no, masakitan mo kuno ko. Ay, O, sabi- Ugma ka na ko yung love life, ugma. Basta may masakit may ang uling or ang love life nga wa. Oh, siyempre, ang kuan ginaw kay mawa ang love life, okay na ng uling. Kapuan, di ba ng uling ko? Doon akong anang undi ay... Huwag kang iyak! Huwag kang iyak! Siyempre naman! Okay? So, ano putang lang ang uling ano kasi Chi ako og si Amy. Oh, what happened? Okay, so thank you for watching. I hope nag-enjoy mo guys. So please subscribe. Don't forget to hit the bell for you to be notified for the upcoming videos, okay? 1, 2, 3.